Na yung speaker sir, pero medyo may problem yan. But may tumutunog sa speaker kahit hindi siya naka sounds. Ayan, sobrang disturbo po yung tunog na yan, parang may nagda-drum sa loob. Ayan po. Yan. So narinig nyo naman po, di ba? So paano ito sir? Anong gagawin natin? Paano ito maayos na hindi na namin isasahuli? Sige po. Thank you.